Nakikita nyo ba to guys? Kita nyo to? Kita nyo ba guys? Yung puso na yan guys, papalabasin nyo yung master nyo guys. Pag napalabas niya yan guys, may ano siya sa akin, may 10 subscriber sa kanyang YouTube. Ngayon, umpisan natin yung master. Challenge accepted. O, sige, challenge accepted daw. Ilalabas niya daw yung puso sa loob na. Sige nga. Lalabas niya yung master. Magalingin siya yung master. Hop. Lalabas na rin yung master, oh. Kita niyo siyang master. Yan po pala si Buskinsi ng Pilipinas. Nakikita niyo po ba yan? Siya si Buskinsi ng Pinas. Papalabasin niya yung puso. Ang puso. Ang puso niyang master. Ang puso niyang master. Labas. Papalabasin niyang master ang puso. Yan po ang challenge. Sa mga nanonood dyan guys, gawa kayo ng ganito guys. Pasubukan nga natin kung kayong palabasin ang puso. Shout out guys, paki-subscribe guys. Paki-subscribe guys and paki-follow na rin ng aking page. Naguluhan si... Ang yung master nyo, nahihirapan. Ay, alam ko na. Alam nyo na lang, alam na lang yung master nyo. Na ang isip. Gagawa tayo guys ng street, ano yan, street, pang street, ano yan, tawag doon? Street vlog. Yung tricycle driver, papalabasin yung puso. Oh, pulang tanggalan yan yung master. Bakit binaklas mo na yan? Nabaklas. Nabaklas na yung puso. Balik mo yung puso. Balik natin. Walang baklasan ha. Walang baklasan ha. O, sige. In 3, 2, 1. Yung puso, balikta rin. Tapos isuot sa butas. Yung puso guys. Lalabas yung puso master. ko, nahirapan. Nahirapan guys ang yung master guys. Paano ba to? Kung nag-construction worker ka guys, I'm sure na alam mo yan guys. Ang puso niyang master, hindi niya mailabas. Yan guys, so tututukan natin guys, so, si Buskinsi ng Pinas. Buskinsi ng Pinas yan. O siya. Paki-subscribe guys ng kanyang YouTube channel, Yang Master TV. And kanyang page, Yang Master. Ngayon nakikita niyo na Ang puso ko'y nagkatagyawat. nahihirapan na. O, Buskinsin, mag-shoutout ka nga sa mga Bisaya dyan. Shout out sa inyo mga lahat diha sa mga taga Bisaya, naara dire. Naara dire mga Ang kasing-kasing. ang kasing-kasing nga dili mahulbad. Dili daw mahulbad. Ay para kayang master si Super DM. Ang puso hindi mo mailabas. Ang puso ang kasing-kasing. Ang kasing-kasing daghana kayo tagyawat. Ito, ang hirap. Ano yung master? Bibigay ko na ba yung ano, clue? Ano, suko ka na ba? Isang claw. Ano ka palit doon? Nahihirapan na ba? Nahihirapan na po ang yung master natin. Ang puso andito. Ang puso hindi mailabas. Talagang saradong-sarado na ang puso niyang master Kaya sa mga ano dyan, nanonood, kung alam nyo to, paki-comment sa baba kung alam mo. And gumawa ka, mag-comment ka, post mo yung video sa baba. Nakuha ko na. Mag-challenge accepted tayo. Nailabas na po ng inyong master. Ngunit binakbak niya mo yung puso. Kitang-kita mo sa camera, oh. Kitang-kita. Suko na. Suko na siyang master. Walang pag-asa. Okay na, bibigay ka na ba yung claw? Ganito lagi yan ng master. Ganito lang. Hawakan mo ang camera yung master. Hawakan mo. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Ganyan mo lang. A few moments later. Ganito lang yan mga kabumba dyan. Mga team papa dyan. Tinan nyo guys ha. Tinan nyo guys ha. Tinan mo ha.
Ang puso na ito guys, ilalabas natin guys sa pamamagitan ng magsabi lang kayo ng nakapalo na ako kay Papa Bags and Young Master. Abracadabra, nakapalo na. Yan guys oh. Yan guys oh. Nakikita nyo guys. Nakikita nyo ba guys? Nakikita nyo ba guys? Ganun lang guys, napakasimple lang guys oh. Ang puso guys, nakalabas guys. Gusto nyo ba ibalik guys? Gusto nyo ba? Ganyan guys Kita-kita nyo ba? Kita nyo ba? Nakita nyo ba kung pinana ko ba? Tama na pala yung kanina. Di ba? Di ba? Ano masabi mo ngayon yung master? Ang galing talaga ni Papa Bags. Nakuha ko na yung clue kanina pero hindi ko masundot. Dili mo masundot dire. Hindi ponggol. Yan eh. Sige nga, gawin mo nga. Wala na, pumasok na. Pumasok na. Oh. Yan. Simple lang sana guys. Napakasimple. Kaso hindi makuha-kuha. Wala lang tagyawa. Kasing-kasing guys, nahulbot na. Nahulbot ng kasing-kasing. Nahulbot na. Ayun. Ay, nahulbot. Sige guys, Balik bye-bye. na. Challenge accepted, gunit filled.